Welcome back to my channel. And today, gagawa ko ng very easy eyeshadow para sa inyo na hindi pa masyadong marunong mag-eyeshadow. Katulad ko na hindi rin masyadong magaling pa, pero ayun. Yung mga sasabihin kong tips sa inyo ay galing din siya sa mga YouTube videos na napanood ko. Yun nga kasi mahilig ako manood ng mga eyeshadow tutorial. So yun, i-share ko lang din siya sa inyo. And disclaimer lang, hindi ako talaga magaling sa pag-eyeshadow. Pero yun, easy eyeshadow, parang go-to eyeshadow, ganun. May pula na naman yung noo ko. Ganyan din ako nung last time na nag-video ko, may ganito pa rin. Okay. As you can see, meron akong kilay. Ayan, nakapag-apply na ako ng kilay. So, first is, gagamit tayo na eyeshadow primer. And kung wala kang eyeshadow primer, pwede namang gamitin yung concealer, liquid concealer, o kung anong concealer yung meron kayo dyan. Parehas lang din naman, kaya ayan. Ito na lang din yung gagamitin ko. I-apply ko siya sa aking eyelids. Hindi naman kailangan sobrang dami, kahit yung saktong-sakto lang. I-blend ko siya using my fingertips na lang din. And once na blend mo na siya, iset mo siya agad ng loose powder para hindi siya mag-crease. Pine-prepare natin siya sa eyeshadow na ilalagay natin. Mas maganda tong gawin bago kayo mag-eyeshadow kasi mas magpa-pop up yung kulay at saka mas madali siyang i-blend. Ayan. I-dust off ko lang yung mga sobra. So, ayan, tapos ko nang iset yung aking eyelids. So, next naman is for transition color. For transition color, ito yung gagamitin kong kulay. Something peach or peachy nude. Ganyan. O kaya yung mga ganitong kulay. Yung mga ganyan. Yung mga peachy na ganyan. Kayo bahala kung anong gusto nyong kulay. Pero sa akin kasi mas maganda yung mga peach or yung mga light na brown. Naglalagay tayo ng transition color para may depth. Para may depth dun sa ating eyeshadow. Alam niyo yung parang gradient effect. Kumbaga dun magsisimula yung kulay and then pa-dark siya ng pa-dark hanggang sa area na to. Ito yung gagamitin ko, kulay. Tapos, yung pinang-set ko kaninang brush, ayun na rin yung gagamitin ko. Hindi mo naman kailangan talaga sobrang maging careful. Kahit saan mo lang siya ilagay. Kahit buong eyelids mo siya ilagay, okay lang. And, mas maganda na nasa baba din yung mirror mo para at least, diba, hindi mo na kailangan ganun. Make sure na hindi siya lalagpas dun sa may brow bone. Dapat hanggang dito lang siya. Ayan. So, ayan. Tapos na tayo sa ating transition color. Next naman, shade is something na chocolate brown. So, depende yun sa inyo kung look yung gusto nyo. So, akin medyo parang brown, peach, ganun. Medyo may touch of gold, ganun. Is itong kulay na to. And ito yung gagamitin kong brush. Lalagay ko siya dun sa buong eyelids ko. Ipapat-pat ko lang siya para mas kumapit yung kulay doon sa eyelids ko. Nakikita na yung parang halos doon sa aking mata. Parang lumalalim na siyang tignan. Pantay, basta malagyan mo lang yung eye crease mo. Ito yung medyo light naman, medyo light na brown, ayan, itong kulay na to. And same brush, tap the excess, tapos i-blend lang natin siya dun sa may peach para walang harsh edges. This time, dapat light lang yung pressure. Kailangan patience kasi magbe-blend ka na magbe-blend. Kahit mukha na siyang blended, well blended in person, kailangan ko para siya i-blend kasi tingnan niyo sa camera.
Hindi masyadong sobrang day ng pressure. Dapat light na light lang. So, ayan. Ito na yung itsura niya. Pwede na kayo mag-stop sa ganyang eye look lang kung gusto niya ng more on wearable and everyday look. Pero ako, gusto ko siyang dagdagan ng konting-konti lang, konting-konting black lang. Ito, dito sa may outer V. Ito yung gagamitin kong brush. Medyo pointed siya para mas intense. May intense lang yung kulay. Tsaka mas nakafocus siya dun sa area na lalagyan lang natin. So, konting deep lang kasi sobrang pigmented nito. Binibuild lang yung kulay, hindi yung talagang sobrang dami agad. Tapos tsaka mo siya i-build. Dapat dahan-dahan lang. Blend ko siya nitong brush. So, next naman is yung sa lower lashes. And same color din yung gagamitin natin. Gagamitin ko tong brush na to, yung ginamit kong kaninang black. Lagay ko siya dito sa half lang. Half ng mata ko. So, ayan, almost done. And maglalagay na lang ako ng glitter dito sa gitna. Gamitin ko yung itong shade na to. Ayan, itong medyo peach. Ilalagay ko siya dito. Ito. Maglalagyan na rin ako ng highlight dito sa aking inner eyes. Inner tear ducts pala. Naglagay lang ako ng konting highlight dito sa aking brow bone. And ayun. So, ayun lang. So, ayun. Medyo nagmukhang smoky lang dahil nilagyan ko ng dark eyeshadow dito.
ayun, kung mapapansin nyo, hindi na ako nag-mascara at nag-eyeliner kasi maliligo na rin ako. So, ayun, maraming salamat sa panonood and don't forget to subscribe, like, and comment your suggestion below for my next video. And yun, see you in my next one. Bye!